ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files.
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan ating na palak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito ay Hopya, may-ari. baboy. Hopya. Hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na OFM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Algam bilang?
kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Bakit bata pa lang ako, lagi na po akong nai-issue? Uy. Ay. Appear tayo! Grabe ka Appear naman, paano tayo! malaman? Relate much! Bakit bata pa lang ako, nai-issue na ako? Yung tipong kapag ka may sinuot na sapatos, issue. Kapag ka hindi nagsuot ng sapatos, issue. Hanggang ngayon na ako po ay nagtatrabaho, parang lagi po akong lapitin ng issue. Goods ba to? Ano na? Ano ner? Ano nay? Yun talaga tanong niya. Ano na? Ano ner? Ano nay? Siguro parang parehas natin to. May PhD din. Permanent head damage! Ano na? Ano ner? Ano nay? Bata ka pa lang, nai-issue ka na. Kung magre-rely ako sa personal experience, siguro ganyan lang din talaga ang problema ng mga taong laging may pake. Yes. Ganon. Totoo. So, parang feeling ko, dapat may mga choose your battles. So para hindi na lang laging nai-issue, laging hindi na lang laging nai-involve. Kung ito ay bagay na hindi naman magpapaganda sa'yo, magpapadagdag ng wrinkles mo, hindi mo ikadadagdag ng sweldo o ikadadagdag ng 2 guhit sa krudo mo. Huwag mo na lang din patulan siguro. Ako tingin ko dito kung wala ka namang ginagawa talagang masama. For me, it's a gift. Pwede. Na mapansin ka kasi sa dami-dami ng tao, 'di ba? Yung iba, kung ano nung pinagagawa para lang mapansin. Correct, 'di ba? Minsan nga delikado na para mag-content, para mapansin. Ikaw, hindi ka nga artista, may issue ka. Di wow. So parang crowd drawer ka. Siguro gamitin mo yung opportunity na yan na maka-influence ka ng ibang tao. Ng maayos, 'di ba? So positive. So use it to your advantage. Kasi obviously, basta yung mga tao kasing ganyan na nai-issue ay yung mga taong hindi tahimik. They care they care about parang they speak their mind. They speak their minds. Napapahamak sila. Kaya hence, nagkakaroon sila ng issue. Ikaw, Nicole, may issue ka ba? Ano ka ba? Okay, sige. Magkakwento ako first time. Wow! Makinig kayo, ha? Kasi my gosh, first time ko magkakwento. Bihira to, Grabe! promise. Bihirang-bihira talaga, promise. Pakilakasan po ang inyong radyo. Bilang-bihira ako mag-share. Ito na, meron akong, ewan ko ba, feeling ko problema kasi yan ng mga taong medyo maingay, yung mga taong medyo, basta yun, sabi mo nga, Jex, they speak their mind, bida-bida, bibo-bibo, diba? Usually naman yung mga tahimik, hindi naman sila na-issue Diba? Tingnan mo, okay, ito na lang, dun sa mga matagal na tumutok sa tambalan, the OG tambalan for 20 years. Diba? Between the two of us ni Chuper, sino sa aming dalawa yung hindi namin alam. Sino kaya? Diba? Diba? Pero ganun talaga Tanong lang, diba? Sino sa aming dalawa? Sinong sa aming dalawa yung nababash? Sino sa aming dalawa yung mahilig mag-comment? Sino po? Tinginin nyo, diba? Hindi namin alam. Hindi tayo sure. Diba? So, syempre, it's always yung
maingay. It's always yung nagsasabi ng opinion. Laging yun sila eh. Pag tahimik, parang kasi pag ang isang tao tahimik, ano mas i-issue mo dyan? Tahimik nga siya eh. Alam mo kung bakit na-issue yung mga taong maiingay? Kasi yung mga taong maiingay, nagre-react sila. Kapag kasi yung mga tahimik, wala ka mapapala. Kahit anong tira mo dyan, kung tahimik lang yan. Hindi din na-feed yung energy mo, di ba? So kaya ganon. So, tama si Diego sa sinabi niya na i-manage mo na lang. Kasi it can be considered as a gift. Yes. Diba? It's communication. Again, communication is a gift. Kung wala kang ginagawang masama, yun yung context. Correct. Nandun tayo sa kontekstong wala kang ginagawang masama. Hindi namin alam kung ano yung mga issues na sinasabi mo. Kasi maaaring nai-issue ka lang kasi nga, you speak your mind. Nai-issue ka lang kasi gusto mong pagtanggol ang karapatan ng mga mamamayan. Diba? Wala ka talagang literal na ginagawang masama. Pero pag may ginagawa kang masama at nai-issue ka, huwag ka magulat. Actually, kagabi lang ako pinagalitan ng asawa ko. Ay, bakit? Dahil sa ganyan. Kasi, yun nga, bigla ko naalala, yung isa sa mga strength ko, yung restorative, di ba? Pag may nakita akong dapat i-fix, pinifix mo. Pinifix ko na kagad kasi hindi ko na patatagalin. Correct. Ganun po yung mga taong ang strength po nila ay restorative. They want to restore. So pinagalitan niya ako na hindi ikaw dapat hindi dapat ang ganyang proseso. So yun yung may mga blind side din tayo. Correct. Totoo. Hindi naman tsaka sometimes hindi naman dapat i-fix. 'Di ba? Why fix something that's not broken? Kaya lang kasi para sa mga taong ang strength nila ay nagre-restore, parang basic sa kanila na makita. Automatic na nakita nila yung, okay, may problema. So, fix natin yan. Tapos yung asawa ko, halimbawa, may ginagawa ako ngayon. Tapos, lalapit siya, tatanong siya, paano gagawin to? Ayun, kukunin akin na. So, nabibitawan ko yung mga ginagawa ko. Tapos gagawin mo yung problema niya. Kaya nalilate ako minsan sa mga gagawin ko. Kasi once na binigay niya, i-fix, so gumagana kagad yung utak ko. Correct. Search ko, ayos. Tama. Ganyan, di ba? May mga strengths po tayo. In other words, bakit kunento yan ni Jegs? Kasi meron po tayong mga strength, meron po tayong mga gift, di ba? Na minsan, ikinakapahamak din natin. So, dapat alam natin kung kailan natin ito ilalabas. And hindi po it's a lifetime learning. Hindi sa totoo lang, maski naman lahat ng mga magagaling na mga CEO, yung mga even yung mga nakapag-produce ng mga kumpanya, nakapag-create ng mga companies, I don't think na perfect nila yun o na master nila, pero slowly they will. Na ipapractice nila na, okay, kapag yung pagiging bida-bida o bibo-bibo, meron lang ding hangganan yan to the point na hindi na ako may issue. Yung tipong makakatulong na talaga ako, ganyan. Paano? Ganon. Dun. Kung paano mo gagawin yan, it's really up to you. Pero problema talaga ang mga taong nai-issue ay problema talaga ng mga taong maiingay. Yung mga taong nagsasalita. Actually, kung tatanungin natin si Nicole Yala, hindi po tayo tapos. Mga 3 days na hindi pa ako tapos sa mga kwentok sa issue. Ikaw, Nicole, ilang beses mo na bang sinabi na hindi na ako makikialam, mananahimik na ako? Kahapon lang. Kasi hindi ko kinaya dun sa mga ilang beses nagsabi, kahapon lang ulit, diba? Kahapon lang ulit nag-try ako, pero hindi ulit kinaya. Diba? Kasi it's really innate in us Tayo po na mga na nagsasalita po talaga tayo. Parang basta ganyan, na to the point na minsan ikinakapahamak din talaga natin. Ganun yun. Hindi po kaya pinapagalitan kami ng mga asawa namin. Correct ka. Kaya ako minsan, alam mo tama yan na merong taga-balanse sa'yo. May taga sa'yo, may mga taga-sabi sa'yo na, teka lang, kalmahan mo lang. Pero aminin mo, nilalaban mo pa. Minsan. Nagkikipag-away ka pa. Minsan. Kanina nga meron akong napanood na meme na sabi ko sana dumating yung araw na maging ganito ko. So sabi nung nag-appear kasi to sa algorithm ko Becky siya. Sabi niya something like, dumating na ako sa punto ng buhay ko na ang pinipili ko na ay kapayapaan. Na pag sinabi mo ng elepante ay lumilipad, oo na lang ako, tatanggapin ko na lang para lang matahimik na. So nung napanood ko yun, sabi ko sana dumating ako dyan. Kasi pag sinabi mo talaga sa akin lumilipad yung elepante, lalabanan ko talaga. So sana talaga, dumating talaga ako dun sa point na, okay, sinabi mo sa akin lumilipad yung elepante sa Thailand, di tanggapin ko, di lumilipad. Wow, ang galing. Kaya lang kasi
kasi para sa ating mga mga ganyan na problema natin yung mga ganyan. Nako, issue yan kasi hindi rin siya titigil. Kaya Correct. let's learn to choose our battles. Yun lang yung siguro pwede nating ma-advise dito sa parang feeling niya bata pa lang nai-issue na Correct. siya. 'Di ba? Ganun 'yon. Ay, nako, nakaka-lurky. Alam mo, ramdam ko personally yung question niya nung bata pa na i-issue na. Yeah. Ako dati nga sinasabihan ng na walang kinabukasan yan, hindi kasi kung ano-ano mga pinagagawa ko nga dati, 'di ba? Laging ganun. Nai-issue ka talaga. Na-issue ka, hindi ka kasi tahimik eh. Oo. So alam mo, ito naisip ko lang ngayon Alam mo yung ginawa ko sa mga taong nagsasabi na ganun. Even my own family nagsasabi. Sabi ko lang ginawa ko sang fuel. Sabi ko, balang araw ipuprove ko sa inyo na mali yung sinasabi niyo. Ayan. Yun yung sigurong tamang gawin. 'Di ba? Find the proper motivation, 'di ba? Kung man may mga nag-i-issue sa iyo, i-channel mo siya into something that is positive that will work to your advantage. Ganon. Pero ako yun. Ewan ko sa'yo. Kaya nga totoo yan. Mo. Si Diego yan. Ikaw kasi iba din ikaw eh. Iba yung kinalakihan mo, iba yung actual na ugali mo. So, yun yung tingnan natin kung paano siya mag-work para sa'yo. Correct. Para kapag nagsabi ka sa amin next time na may issue, is mas ang tanong mo sa amin is hindi It's more of nakakatuwa naman. May issue na naman tungkol sa akin. Siguro effective talaga ako. Ganon. Yan. Kasi nga nagamit mo na yung pagiging ma-issue mo or ma-issue kang tao to your advantage. Ayan. Magnet Ganon. ka lang kasi talaga. Sa Magnet true. tayo. Yun, tayo yun. Kaya appear, yun yung una kong reaction. Appear! Gets ko yan. Tayo ay magnet sa mga ganyang klase mga eksena. Kaya kalmahan mo lang. Again, ulitin ko, hindi po lahat ng battles ay nilalabanan. Tama. Tuloy-tuloy pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Batiin lang natin ang isang bonggacious na happy birthday! Ron De La Rosa! Happy birthday, ang apakabait na poging-pogi na matangkad na ang bait-bait talaga na anak nila Madam Mayet De La Rosa and Sir Richard De La Rosa. Kumikinang-kinang na si Ron. Happiest birthday to you, Ron! Birthday, Ron! At sa lahat ng mga kabisya natin na gusto rin kuminang ng kuminang, open na po for franchise ang Mayet De La Rosa Fine Jewelry. You may catch them sa Franchise Expo this coming April 24, 25, and 26. Itong weekend na po yan sa SMX Convention Center. Yan. Kita-kits po tayo mga kabisyo. Yan. Ayun. And speaking of sa SMX sa 26, nandyan din po ako sa World Trade ka naman. Oo. Sa World Trade pala sa tawag dito sa ACS booth. Ayan. Kasama ko si Rakitera. Ayun, 'di ba? And speaking of madaming ganap, sa April 26 nandiyan din po ako sa Marinduque. So may private event na alumni homecoming po diyan na ako po ay makikikain. So yung Kita-kits. styro, yung cooler ready na. Yes, ready na. Okay, yung mga Kaya nga bukas, 'di ba? Ipapaano namin yung van para van yung dali namin. Tama yan sa Car Club Garage sila Sir Chris saka sila Ma'am Mela Henson dun sa may Masaitog Drive. Ayan, yan. Car Club Garage. Yan. Uy, kaya pala ang lapit sa puso ko. Car Club. Ever since member na ng Car Club. Tama. Ayan. So see you po tomorrow. Papa-change oil ko na yung sasakyan ko dyan. Ayan, para ready na sa pag-roro. Tama. Papunta ng Marinduque. Correct. Kasi balita ko, may pasipod sila sa atin. Ayan. Di ba? Mabuti nang mag-manifest, di ba? Mga banyeran dala si Nicole. Mabuti nang handa, di ba? pero liliitan ko lang para kung wala naman, at least hindi masyado masakit, di ba? Hindi masyado masakit at masaklap. Hay nako, dun sa kabisya natin again na nag-PM, relax ka lang ha. Tama. Sana maging okay at isang araw hindi ka na ma-issue. Oy, batiin din natin congrats kay Doc Soltra kahapon daw. Uy, bakit? Nag-oath-taking na siya. Uy, congratulations naman Dr. Zoltra Grabe, Doc. na nag-oath-taking na kahapon. So tinitingnan ko yung yung kanyang Instagram. Parang doktor na siya, tapos doktor ka ulit. Sorry, wala po ako kasing alam. Parang feeling ko kasi sa lahat ng mga nakaputing coat, doktor na agad. So ano ba itong Baka pinasa mo na next? Parang resident doctor evil? pala. Resident evil. Laro.
Laro, Ayan, ganyan. sabi ni Doc Soltrax, see you soon. See you soon. Ayan, Ay nako, hindi Saan naman ba, sa kami. clinic? Saan ba? Sana hindi naman sa clinic para pa-check ng high blood, 'di ba? O see you soon. Dalaw ka naman dito sa amin sa Love Ayan. Radio. At syempre, isa pang babatiin natin. Aha. Batiin din natin ang Bongacious na happy birthday! Ang agamulak ng MBC Media Group, Syempre. Mr. Johnny Faith Kiling! Boss! Happy birthday. Boss, ano na? Oo. Ano ner? Ano ne? Minessage ko nga, sabi ko, Oh. boss, happy birthday, more blessings to come Yes. para damay kami. Correct, tama yan. Ganun yun. Pagdadasal po natin yung mga boss natin. Oo. Kasi habang sila po ay blessed, nasi-share din po na ang blessing po sa atin. Yan. So pagdasal po natin sila. Happy birthday, Boss Ivan. We love Happy you. birthday, sir. O siya, salamat ng marami sa pagtutok mga kabisyo. Enjoy your day. Mamaya tayo ulit banding-bandingan. Kwento na mahiwagang Burnay! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love
Shake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Yes. Intimate companion.
kabataan. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring
tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Naisipan ko pong sumulat dahil gusto kong magbigay inspirasyon lalo na sa mga single na patuloy na naghihintay sa kanilang GGG. Lumaba yun? GGG. Okay. Galunggong. Charas. GGG or God's Greatest Gift. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Claudia, 33 years old at ngayon ay masayang engaged sa isang afam na 1 taon lang ang tanda sa akin. Hindi po naging madali ang journey ko. Dumaan ako sa ilang pangmatagalang relasyon na umabot ng 3 hanggang 5 taon. Yung tipong akala ko yun na, pero sa huli, hindi pa rin pala. Paulit-ulit akong umasa sa wala. Ilang gabi rin akong umiyak, tahimik na nakipag-usap kay Lord, tinatanong kung bakit parang ang dami kong pagmamahal na gustong ibigay, pero wala namang tamang taong mapag-ukulan. Maswerte naman po ako sa pamilya at mga kaibigan. Sobrang solid ng support system ko. Pero iba pa rin pala talaga kapag eros kind of love. Yun bang pagmamahal na may kilig, may lambing, at may kasamang pangarap na buuin ang buhay kasama ang isang tao. Naalala ko pa habang nagdadasal ako noon, sabi ko kay Lord, dahil naranasan ko nang magkaroon ng maayos na career, kumita ng sapat at mabili ang mga gusto ko, iparanas naman niya sa akin yung stable na love life. Yung hindi ako nagdududa kung mahal ba ako o hindi. Ligawin naman po ako, pero ang bilis ko talagang ma-turn off. Minsan sa maliit na bagay, nawawala agad yung interes ko. Kapag masyadong clingy, naiirata ako. Kapag lagi kami magkasama, mas napapansin ko naman yung mga flaws niya. Naisip ko tuloy na baka mas bagay sa akin yung may konting distansya. Yun bang hindi kami araw-araw nagkikita pero araw-araw na pinipili ang isa't isa. Dahil malapit na ako mawala sa kalendaryo at single pa din, naisipan kong mag-download ng dating app. Wala namang expectations, gusto ko lang subukan. Hanggang sa may nakamatch akong Caucasian guy. Simpleng kumustahan lang sa simula pero habang tumatagal, nagugustuhan ko na siya. Hindi siya mababaw na tao at marespeto. Din siya. Matibay ang pananampalataya bilang Kristiyano. Consistent siya at hindi lang pasweet sa umpisa. Pagkalipas na ilang buwan ng pag-uusap, binisita niya ako. Ramdam ko yung sincerity niya. Pagkatapos ng 5 buwan, bumalik siya. May dala na siyang singsing at isang tanong na magpapabago ng buhay ko. Ang tanong, gusto mo tong bilhin? Charas. Nagbibenta pala. Sa lahat ng pinagdaanan ko, doon ko na-realize na hindi pala ako nahuhuli. Hindi pala ako napag-iiwanan. Hindi pala nasusukat sa tagal ng relasyon ang kasiguraduhan ng pagmamahal. Minsan darating yung tao na kahit sandali mo palang nakikilala, sigurado ka na. Dahil kapag si Lord na ang nagsabing siya na, walang alinlangan at walang duda. Lahat mag-a-align. Lahat
magiging malinaw. Ngayon, nasa exciting phase kami ng buhay namin. Naghihintay na lang kami ng mga papeles para makapunta ako sa US. Doon kami magpapakasal at bubuo ng pamilyang matagal ko nang ipinagdarasal. Sa mga tulad kong naghintay, nasaktan, napagod at minsang nawalan ng pag-asa, kapit lang. Hindi ka late. Hindi ka na pag-iwanan. May tamang tao para sa'yo at darating siya sa tamang panahon. Maraming salamat sa pagbasa ng aking sulat. Sana po ay napulot o may napulot na inspirasyon ang mga nakikinig, lalo na ang mga tambalanistang patuloy pa ring naniniwala sa pag-ibig. More power, tambalang kumikinang, at patuloy niyo sanang paliwanagin ang hapon ng bawat Pilipino. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Claudia. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue, and then out of the Everybody now! God gave me you to show me what's real. Ang sarap naman sa pakiramdam. May afam. Di ba ka-close natin tong si Claudia? Kaya nga ginandahan pa natin. Kaya nga. Kumanta pa tayo. True, lalo alam mo Claudia, hindi namin yan ginagawa pag walang mapapangasawang afam. Kasi sigurado na kapag halimbawa, nakapag-settle na kayo doon, tapos bumalik kayo sa Pilipinas para bumisita, sigurado parang ka-level ng dolyares ang alay. Tama. Kaya Claudia, Friend Claudia. BFF. Alam mo Claudia, may sasabihin si Nicole. Sabihin mo doon sa afam mo na pagdating sa wedding ring, dito na kayo bumili. Ay, Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Saktong-sakto, open sila for franchise. Tama. Attend na ng Franchise Expo sa darating na April 24, 25, and 26. Tsaka tama. Ay, hindi pa sasabihin din si Diego. Pagkukuha kayo ng host sa Amerika. Tama. Alam mo, free. Correct. Free ang Libre kumikinang na. na tambalan. Basta kayo na ang bala sa ticket. Correct. Pagkain namin. At ng pamilya namin. Bale, ilan sa'yo pamilya mo? Kahit dalawa lang, okay na. Ako 20. Hindi sinabi ni Diego pero yung kanya 2 jeep. Oy, Claudia, nakaka-happy. Nakaka-happy yung kwento mo at gusto ko yung mga lines na ginamit mo na hindi ka nahuhuli. 'Di ba? Meron talaga tayong kanya-kanyang oras para sa mga bagay-bagay, 'di ba? Kahit pawala ka na sa kalendaryo, dumating pa rin ang the one for you kasi Tama. yun na yung oras para sa iyo, Correct. 'di ba? Kaya minsan wag nating madaliin pag minamadali natin. Diyan tayo nadidisgrasya Correct. minsan Diyan tayo nagkakaroon ng problema. Oo. Kanina lang meron akong inattenda na webinar. Tapos napakaganda nung sinabi nung speaker about pagka tayo po ay nasa-stress, parang nag-worry about the future, ano bang mangyayari. Wala lang, nag-remind lang siya. Alam naman din nating lahat to na ang important is to focus on the here and the now. Yes. Kasi pagka, bawa, iisipin mo na kagad, wala na siguro mag-aalaga sa akin in the future kasi wala akong mapapangasawa, ganyan. Wala na, hindi mo na makikita yung present. Correct. Na pwede ka pala makipag-date, pwede ka pala mag-join ng dating app, pwede ka pala makamit ng afam, di ba? Ganon. Kasi may kanya-kanyang panahon. Focus on the here and the now. So, yan yung ginawa ni Claudia, di ba? Ni Marcy. Ni BFF. Mars! Ni Friend, di ba? Friend Claudia. Yun yung ginawa niya na focusing on the here and now, di try ako ng dating app. Tingnan natin kung saan pupunta. Di ba? Correct. Ganon yun. Wala naman kasi nakakaalam talaga what's in store for us in the future. True. Kaya you have Wala to nakakaalam. deal sa present nga, here Correct. and now. Correct. Deal with the here and now. Ayan. Kasi mga inisip natin, speculations lang yan. What if? Paano pag hindi ka na nakarating dun sa Correct. what if mo? Totoo. 'Di ba? What if kaka-what if mo, 'di ba? Na-excite. What if mauna ka na?
What if mauna ka na mabulok? What if una ka na maging abo, di ba? Ayaw naman natin. Well, we're happy for you, Claudia. Yes. At least you found the one. And it's also, sabi mo nga, sana kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga nakikinig at tumututok na syempre, bago ka karoon talaga ng jowa, landi-landi din. Correct. Yun yung inspirasyon doon. Kung wala ka lang namang gagawin, bahay ka lang, hindi ka nagsuscroll. Very interesting tong si Claudia kasi siya yung tipo na ligawin naman. Tapos pag parang nabubwisit. Oo, nabubwisit. Pag clingy, nabubwisit. Pag masyadong nabubwisit. Diba? Actually, alam mo, buti nga bringing up mo yan, Jegs, kasi parang naisip ko rin kanina habang binabasa ko yun na, di buti binigyan ka pa, dami mo reklamo, girl. Yung iba nga hindi talaga ligawin di ba? Pero bakit mo nasabing interesting ang kanyang Interesting in the sense na, di ba, gusto mo naman yung tao, pero pag tumagal na, ayaw mo na. May ganun Kasi ang dami mo nang nakikitang flaws, di ba? Paano yan kapag mag-asawa na kayo? Lagi mo na talaga makikita yung mga flaws. Sana naman, it's good na bring up ni Jegs yan. Sana naman, hindi mo na lang makita lagi yung flaws. Kasi babalik kami lagi sa sinasabi namin ni Diego na magnify the strength, not the weakness. Correct. Diba? So, wag yung flaws. Kasi pag una mo na lagi nakikita yung mga flaws, wala na. Hindi mo na makita yung maganda. Lahat naman tayo may diferensya. Correct! Kaya sa relationship, yung mga flaws na nakikita natin, tayong mga partner, dapat i-develop natin yan doon sa mga partner. Kasi nga, nagko-complement tayo sa isa't isa Tama. Diba? Yung pagkukulang ng isa, ikaw pupuno. Tapos yung isa naman, yung pagkukulang mo, yung partner mo naman ang pupuno doon. Correct. Diba? So, ganun. Punuan na. Kung ano mang klaseng pagpupuno yan. Nakaka-excite na pangyayari para sa inyong dalawa, Claudia. Congratulations! Wala naman kami masyado masabi sa'yo kasi parang wala ka namang problema. Happy ka naman na. It's really more of for other people na maganda na hindi rin po tayo titigil. Pwede tayong mag-pause. Correct. Para mag-recharge. Kunyari, bagong break ka. Tapos di ba may mga eksena ka ng ayoko na talaga magmahal. Parang katulad lang yan ng kapag ka may matindi kang hangover tapos ilang oras na masakit ang ulo at umiikot yung paligid, sasabihin mo, hindi na ako iinom! Promise, last na to! Tawag ka na ng uwak. Correct. Ilang beses mo nang tinulak yung pader. Ilang beses mo nang niyakap yung inodoro. Correct, diba? Sabi mo, hindi na talaga. Diba? May mga moments talaga tayo ng ganyan na ayoko na. Pero, hindi ba't mas maganda yung magre-recharge ka lang ulit? Parang di ba sa pag-inom, ilang beses ko na sinabi yan, na mga kaibigan ko, na mga kakilala ko, na mga kakilala ko, na sabi nila hindi na sila iinom. Pagkatapos nila sumuka ng matindi, tapos nag-recharge lang ng saglit. Nag-iinom na naman, di ba? So, ganun din po yun sa pagdating sa love. Syempre, kapag nasaktan ka, niloko ka ng matindi, malupit yung dahilan kung ba't kayo naghiwalay, talagang kaya nasabi ko interesting itong si kay Claudia na kwento. Wala namang nanakit sa kanya. Siya lang yung parang nawalan sa kaagad ng gana. Diba? Ganon. So, importantatious din, kabisyo, na habang wala pa yung the one, tingnan din natin yung sarili nating mga pagkukulang. Yes, Si minsan doon tayo baka masyado tayo mapaghanap. Correct. Ito si Claudia, parang tingin-tingin sa pagkukulang, di ba? Pero ikaw din mismo, meron din, di ba? Ito naman po ay para dun sa mga, bakit kaya hanggang ngayon wala pa rin akong jowa? Ayan. Mabait naman ako. Masyadong mataas yung standard mo. Pwede din, di ba? Kung punggok ka lang, huwag mong taasan, di ba? Charot, di ba? Si Ken pala yung hinahanap mo. Ay, oo. Yung partner ni Barbie. Kaloka. Huwag ka maghanap ng Ken kung ang itsura mo ay, trolls. Charot. Sama mo, Jegs. Nakakaloka. Hindi. Pero again, yung the one na yan, dadating din sa tamang panahon. Wag lang mag-give up sa love, dadating din yan. Recharge lang ng konti. Tsaka galing sa matindi na heartbreak, ang sakit sa puso at damdamin, mag-assess ka din sa saan ba nagkamali dun sa last? Paano ba ako magle-level up sa susunod? Or ano ba yung mga mistakes na hindi ko na dapat ulitin, di ba? Tsaka don't rush things, tingin ko, di ba? Sabi nga, wise man
princes, only fools rush in, 'di ba? Oh, so relax ka lang. Totoo, tingnan mo yung mga taong yung mga taong nagmamadali, minsan yan pa yung medyo alanganin. Correct. Hindi lang ito pagdating sa pag-ibig Kasi parang, sa lahat. parang iniisip nila, last ride na to sa bus, kaya kailangan sumakay. Hindi, huwag ka mag-alala, 'di ba? Sabi ko nga yung kaibigan ko 78 na. Ano pa rin, Umaasa never give pa up. rin. Umaasa pa rin. Biyuda na yun pero gusto niya pa ulit makahanap ng love life na makakasama niya pa na mahabang panahon. Sabi ko, taray, te. Sabi ko, matagal talaga yung life mo, ha? Masamang damo ka talaga, girl. Kung hindi ibibigay, okay lang. Kung ibibigay, why not? Diba? Ganun lang yung dapat. Tapos babalik lang tayo, dahil sinabi mo yan, Jegs, babalik lang tayo sa focus on the here and now. yeah. So ito na muna. So kung wala pa muna si love life, kung anong meron sa'yo ngayon, kunyari career, diba? Kunyari opportunity para magkaroon ng negosyo ng bigas. Diba? Focus on the here and now. Correct. Enjoy mo, malay mo sa pagbili mo ng, yung bumili ng bigas pala, kasi doon ka nakafocus, nandun yung love life, diba? Correct. Nandun pala, no? Habang nagbebenta ka ng gold mine rice. Tama. Na present din po sila sa Franchise Expo on April 24, 25, and 26 sa SMX Convention Center. Malay mo sa pagtakal mo ng dinorado, di ba? Diba? O kaya ng malagkit. Yan. Yan. Meron Nagkatingin na kayo ng malagkit. So focus on the here and now. On the here, yun lang kung ano ngayon, 'di ba? Yun lang ifo-focus mo. Kasi kung minsan kung anong pinagfo-focusan natin, kung nakatalaga talaga na ibibigay ni Lord, doon mo mamimit yan Tama. Kagaya yung pagbibenta ng bigas. Araw-araw ka nabibilhan ng malagkit. Kaya tapos nga. malagkit na yung tinginan niya. Kaya isa pong advice para sa lahat ng mga nagbebenta ng gold mine rice, dapat po mapula po ang mga labi. Tama. Because you'll never know kung sino ang darating para makipaglagkita ng tingin habang nag-o-order ng 3 kilong malagkit. We're so happy for you, Claudia. Happy kami. Pero hindi kami nagjo-joke dun sa part na kung gusto mo kaming kunin na host, libre. Libre yan, walang Libre, bayad. walang bayad. Basta, bahala ka sa aming pag-process na. Meron na akong may visa na ako, Jegs so, visa na lang ni Jegs. Yan. Ganon, ha? O nang makapunta man lang ng Amerika. Makalanghap man lang ng ng amoy ng tambucho ng mga sasakyan ng New York, 'di ba? New York, USA. Ayan. Sawa na po kami sa amoy ng tambucho ng New York, Cubao. Ayan. Shout out kay Rogelio Clara Pagdanganan Jr. Ayan. Ang mga teachers po natin na lagi Sir, nakaantabay. salamat Wala kang po. kasama ngayon. Busy. Ito talaga si Sir, pag may Ang free mga time siya, teachers, sinasama niya talaga tayo sa pagbisita. Salamat at laging may alay na favorite natin ang alay mula Tama. sa Bulacan. Ayan. Salamat! Thank you, sir! Mga kabisyo, ingat po kayo ha, saan man kayo patungo ngayong oras na ito. Don't forget to hydrate. Tama, Ang tubig. init. Oo. Maging mas mabait kasi hindi po natin alam yung pinagdadaanan ng krisis ng ibang nakakasalamuha po natin. Tama. Salamat sa pagtutok. O siya mga kabisyo, ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Shout out. Sabi yung Ma'am Nicole, Straight ka po ba? Hindi. Alam mo naman bakla ako Ito naman nagtatanong pa. First time po dito, nakakatuwa po kayo, sabi ni Hira. Thank you, Hira. Salamat, Hira. Yan. Thank you. Watching from Dubai siya. Yan. Thank you. Yan. Salamat po sa inyo. Thank you po. Thank you sa pagtutok. O siya, meron po akong tatapusin, kaya ako busy po po. i-exit, ha? Salamat na marami sa pagtutok, mga kabisyo. Enjoy the day. Don't forget, ha? Franchise Expo. Ayan, kita tayo doon. Correct, ha? April 24, 25, and 26 sa SMX Convention Center. Ayan. Ang daming pansit na dumadaan. Kaya nga Baka may papansit si boss, birthday niya Ay, oo nga. Diba? Ay, dapat pala hindi natin ginamit yung budget natin. Charot. Ay, nandiyan pa pala kayo. O siya, bye-bye mga kabisyo. Bye-bye. Ingat po. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isunod. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso yung sagot.
Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino. Kim Chino. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw.
Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Hopya bab. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya may-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa. Wala pa nga. Ate Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam ating na. tinikman na. Akin lang magtitikman dahil ganun may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, Cheers! Halina Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas.
Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumataw? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan.
At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Hindi, charot lang. Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano, mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oradyo.
tayong... Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung Ayan. magko-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Oo, na halimbawa, wala nang solusyon talaga. Asa ka na lang, pray ka na lang. Pero Oo. yung pera, madali lang din naman solusyonan. Diba? Alam mo, naniniwala kasi ako na pag mabait ka, pag mabait, ang isang tao kasi na mabait, hindi siya mahirap pautangin. Oo. Ngayon, kung hindi ka pinapautang, alam na this. Mabait naman ako, di ba? Pag hindi ka bumait naman ako, di ba? Gusto ko yung bumait naman ako. Hindi, pero totoo na there are, I realize talaga na totoo, there are so many instances o situations sa buhay po natin na akala po natin, yun na yung, wala na, hindi na ako makakakain talaga today or hindi na ako magkakaroon talaga ng pamasahe. Tapos biglang, boom! Merong provision si Lord. Yes, magugulat ka na lang Kasi yung nanay ko kasi, mag-isa niya kaming tinaguyod, 4 na magkakapatid. So, sa kanya talaga kitang-kita kung paano talaga nag-provide si Lord para sa amin. Ayos naman kaming lumaki lahat. Correct. Nakagraduate naman kami lahat na maayos. So, kung ikaw nakakaramdam ka ng ganyan, naku, pa-Judith na, ubus na yung sweldo, hindi na sapat. Lagi naman po pero always remember, God provides. Oo. Pero ito hindi ibig sabihin na may magic na biglang Ay, darating. hindi. Kumbaga, didiskarte ka rin. Correct. Din. Diba? Kagaya na ginawa ng nanay ni Nicole. Kung ano-anong discarding ginawa. Tama. Kung ano-ano yung mga katulad na nagbebenta ng mga GC. Ganon yung nanay ko. Ganyan. Yan yung mga nakasulat sa pisara natin dati. Na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Just do your best and God will do the rest. Yes. Hindi pwedeng yung idadasalan po natin, wala na po tayong ginawa, di ba? So gagawa din. Pero ako number 1, kaya nga sinabi ko kanina, makabait. Tama. Makabait. Yung susunod ba, mabait? Ewan ko. Bumait na rin. Bumait na rin. Maratoni!
Metro's #1 Love Radio. Basic!